Mga kalingap, tama muna ang stress. Tayo muna pong mag-relax. Ito nga pala, ang isa sa mga lugar na aming napuntahan dito sa Bohol. Ang Mirror of the World, Sikatuna. Kung saan, pwede mong makita ang mga tourist attraction sa buong mundo sa isang lugar na ito. Tara mga kalingap, samahan nyo kami magmasyal at mag-relax. Yung mga kalingap, andito na po ang lahat ng bansa. Mirror of the World. Yung mga kalingap, para ka daw makapunta nito sa buong mundo, sa lugar na ito. Dito po tayo sa Italy. Mga kalingap, Hollywood. Meron pong Hollywood. Mirror Lion po, Singapore to. Mirror Lion. Magkatabi lang po niyang ng Colombia. Mga kalingap. Japan. Ayun po tayo ng Mirror Lion. Mirror Lion. Japanese. Ang alam ko, Singapore po ang Mirror Lion. But Japan niya kalagay dun. Yung bridge. Look at the bridge. Bridge mo. Parang bridge mo. Ayan. Hollywood. Ito naman, ano daw po ito? Mirror of the World. Parang replica lang ito mga kalingap, para makita, parang makita ba yung sa Mongolia ito mga kalingap. Ayan. France. Parang Roman, no? Yung mga statwa, no? Statwa, no? Okay, maganda. Maganda yung lugar. Ay, siyempre may flag. Ay, logo. Ako, picture yan na. Pasal dia orang sila masal. Tahu nak?
Ay, doon. Hindi pa ako nakastart doon. Siyempre, nakapunta rin po kami sa isang white beach dito sa tabi lang po ng Kenan Resort. Baliktad! Baliktad! Ay, kaya. Op! Hindi ka kaya. Indian. Oh, Indian po kay Manggam. At first time po namin nakatikim ng sea urchin ba ito, mga kalib? Sarap yung lasa. Try po natin ito. Huwag mo lapit sa bibig. Matutusok ka! Salad. Ingat lang. Uy, wag ba? Lami. Iba na hindi. Iba lasa. Ibang lasa? Parang ano siya eh. Parang milk. Parang may gatas. Sarap man. Kailangan niya ng ano, kanin. Bahaw ba? Kanin? Ano ko lang. Kasama mo sa konti. Wow. Pero try din. Hindi pwede. Libre lang daw. Masarap ito. Promise. Masarap. Ano ba? Masarap pa sa gabi. Ongi. Pagkain bang gabi? Masarap daw. Lasa kabayo daw. Asan, ano? Lasa kabayo. Red horse. Uling. Ice cream. First time natin itong matitikman dito sa Bohol. Yeah, ice cream. Anong uling na din? Uling. Ano masarap? Lasang ice cream. Lasang ice cream, merong flavor ay charcoal. Kakaiba po dito. Malunggay na lang. Ay, guyabano na lang po. Cheers. Antay ano yun eh, antay cancer. Ngayon kain ko. Ikaw kainin mo na ice cream. Ngayon dati gawa ko eh. Ice cream ng ano. Yan mga kalingap, maghanap po kami ng tarsier dito. Kung may makita ba. Narito na po mga kalingap ang pinakamalinaw na kuha ng ating camera. Kita po tayo ng tarsier. Magharap ng kamera sa inyo, kayong lahat bababa sa hagdan ng hindi. Kinaulit tingin na kasi kahapon pala tingin sa kamera, bumulog sa baka. Diretso. Hindi mo nagsabi eh. Paano ba natin dito? Okay. Wait lang ha.
Kailangan ma'am, wala na po kayo. Ganda ng Cave River. Saan kami? Cave River. And gentlemen, first model. The model of Robust Capsule X3. Sir, yung patagin sila. Next model, the model of glutathione. Glutathione mixed with Bilo Essential, Miss Don Solueta. Next model, Miss Sharon Cuneta. Next, Dora. Baby girl, sidestep, baby, sidestep. Okay, Miss Alice, Angel, Jiroxin pala to. Ito, baba na. Ang ganda ng mga suit para mga kurtina. Yan, okay. Sir, be careful, sir. Are you, Filipino, sir, no? But you speak, sa Tagalog? Sige, upo ka nila, sir, because you're tall. Sir, ma'am, sidestep. The entrance is good for BFF size. You know BFF, sir? BFF. BFF, below 5 feet. Oy, ma'am, sasampuntan nyo. Wait lang. Ako yung mauna kasi ako yung guide. Oo, nandito po yung mga principal sponsor nyo sa likod, ha? Ilan ba kayo lahat, ma'am? Oh, kailangan kumpleto tayo kasi kami kahapon sumobra eh. Okay, the model of Drive Max. Sir, yung bata, sir, ha? Ingatan mo, sir, ha? Yung bata. Yung bata po. Dandahan lang, ingat. Yung ulo, sir, ha? Yung ulo sa baba, sir, safety, sir. Ang taas, ang delikado, sir. Oo. Ayan, okay, welcome to the drainage system. Kailangan, ma'am, walang pagbaba nyo, walang titingin sa kamera, ha? Sa baba lang, baba lang. Okay, ladies and gentlemen, the graduate, first model, the principal sponsor. Ayan, okay. Yan, hawak-hawak kamay para pag nahulog sabay-sabay. Walang magsisihan. Yung mga model ng Robust Capsule, dandahan lang, ha? Kahapon yung isa dito, nadulas yung diaper, bumigay eh. Ingat. Ma'am, yung kurtina, ha? Baka maapakan, ma'am. O, tinan mo, hawakan mo yung tablecloth maigi, ma'am. Baka sasayad yan. Okay. Smile lang, ha? Tapos, ma'am, all of you, ma'am, tingin sa camera. Smile. This is all the contestants at the cave. Okay, perfect. Masarap yun Ang laki ng tayo. Sarap itong preso. Nandito po tayo sa Ocean Park. Pwede na sa sabawan. Kung sabawan lang. Ha? Sabawan. Sabawan, ang sarap nitong sabawan. Lagyan ng sabaw. Nasalita ka lang siya. Hindi nga. Hello. Very wow! Isang buong pamilya na pag niluto yan, laki. Ito, prito mo bangus. Bangus. Tilapia. Uy, laki naman. Ito malaki. Uy, doon na naman yung tilapia yung mga puti na malalaki. Tilapia yan. Oh. Bibigyan siguro yan ng Ano yan? Ano yung smoke na yan? Parang oxygen nila yan. Oo. Ang laki talaga. Buto biyaya. Ay, malaki. Laki. Parang pasta yan. Mahal yan. Ano pero mahal yan. Oo, mahal yan. Pero gusto ka naman yan. Ipasok nila o ginalabas nila. Yeah. Balik
Alis. Parang malambot lang yung likod niya. Be! Sure. Grabing haba naman ang buaya na are. Ayan, maayong hapon sa tanan mga kalingap din na kami sa Bukol. Maganda po ang ating Hotel. kinuhang hotel, kuya. Ito po yung privilege po na binigay sa atin. Talagang po kaya. Ang daming mga ano, mga tourist. Mga Ganito ba? dito po tayo sa Henan Hotel and Resort. Meron pang ganito ba? Safety box. Alam mo tayo dito. Dalawa yung room mo. Dalawang bed, not room. Dalawang bed. Tapos, pool ba? Ayan, manunood po kami ng TV later. Ayan, and dito po sa kabilang door, kung gustong maligo. Ayan. Nandito agad ang swimming pool. And dito po ay, ayan. Ayan na po yung dagat. Nandiyan na po yung beach. Nahihirapan na, malapit-lapit pa, di na natuto. Isang di mo na at ako na
Maraming salamat mga kalingap sa panonood ng ating vlog. God bless po. At relax po tayo ng konti. Maraming salamat po sa ating sponsor. God bless po sa inyo. Siguro na po mahalas. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat sa mga masaya. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan